Guys, mangunguha tayo ng tilapia. Kasama natin si Kulot, si Kuya Bong, Kuya Mike, Kuya Edmer, Bossing, Kevin, ano? Bebe ko. Francis, bebe ko. Daludal, si Daludal, Jampol guys. Daludal, mahilig sa tinga. Stay tuned guys. Yun guys, bago tayo manguha ng tilapia, shoutout muna tayo kay Ma'am Leslie Ann Espilio. Shoutout po ma'am. Diyan sa Jeddah, Saudi Arabia. Kay Sir Kayam Madrid, kay Wong TV, salamat po sa TV Mabalin, Wong TV, kay Sir Nepo Museno TV, salamat idol, tsaka kay Sir The Wicks Family, pati yung asawa anak niya mga ka-idol, sina Noel at Anton. Shoutout po sa Kawit Boys, DR Vlog, Brian Enrique TV, Bal Lipata TV, MG Eric TV, RMD Motovlog. Shoutout po sa inyong lahat guys. Nyata. Nyata. Kenapa ya? Tahan. Oh. Tumalaw ko mga apo. Baka pandapat si dapon. Baka sumiti. Ganun to paspasan mo. Ay, talaga. Aji kan tahong kabagis. Ay, aji ko kabagis. Ado nagyan na. Buras eh.
Pinaalanan. Natulog na niya pa. Ha? Ang taon na lumala pa. Sila doon guys. Ala. Karang kangat pero kasi karana yaw. Eh, nagadupig din eh. Tatay ko pala na isa ko ngamin. Aray. Pangalan sa kapit ni. Pimpin na pili mo ngamin. Pimpin na tudaw. Hoy. Naglalapsat ka. Nasidan tayo, naundanag. Kaslay bang tumayan ng damak kayo pasurong. Surong sabay may kataro na mga awandanag. Ay talay. Ang dami-dami na guys. Oh. Hoy. Arnold. Layla, pag tinulungan tayo, Lay, tara. Ayun guys, nag-aayos na sila ng ano, ng tambat.
Bat! Ay, talaga. 5,000. Ayan, mag-aabog kami ulit guys. Oh. Dadaan! Namulutang! Nagtadan na eh. Nala. Tuwan danag, nasidente ho! Damanin niya. Damay sa'yo. Hoy. Wandang ulit. Ganyan karaming isda dito guys. Kailangan ng maraming tao para sa isang isda. Marami. Wow. Ito kano dila mamisaan. So ito ay jamang jake. Nandito na naman tayo guys. Manghuli na naman tayo. Andun isa lambat. Andun din yung isang lambat. Yung isang lambat doon guys, pababa ang gagawin natin. Ang dami guys oh. Pababa na sila. Ayan, kakarinas yung isa guys. Yung karinas guys is ano, ibababa yung net guys, pababa. Yan. Jampol. Bossing. Kulaw. Sa buwang gani. And guys, mag-aabog ulit kami guys. Kami ito mag-aabog.
Ganyan lang guys. Parang! Oh! Ay, tumaba na siya. Tested, tested. Ha? Tilapia. Di guard maka-out. Aduh, gak ayam. Awan. May isa doon kay Paul. Nanta. Na? Ayun na guys, oh, laki. Oh, tanah pala. Marag-rag. Wardan. Yung wardan. Nagkado nagpas dyan eh. Di bangit. Kalau patuin. Day. Nah? Nah?
Datatangod mo ni.